Musta Etels? Good morning. Gising ka na? Or kagigising lang? Katatapos lang ng trabaho. Kaya ayan. Live ulit. Wala. Ngayon lang. Hindi ako nakalive kanina kasi may ginawa ako. Nagplansya ako, natapos na ako 9:20. Dami akong plansyahin. Big love, shout out this world. Thank you for coming. Congratulations this world. Kumusta? Kumusta? Dinig niyo ba ako? Hindi.
Di mo ako binigyan. Nangihingi ako sa inyo, hindi nyo ako binigyan. Hindi din ako bibigay sa inyo. Sige. Bigyan mo ako, bigyan mo ako dahil may ano pa ako, may part 2. May part 2 ako dito na hindi ko pa na-edit. Kailangan ko ano, kasi nakakahiya kay ano, kay sa mga nagbigay, tapos hindi ko na i-ano. Ay, wala ka sinabi. May sinabi ako ah. May sinabi ako. Sabi ko, pahingi ako kahit kayong tatlo. Magsama-sama. Pag-isahin nyo na lang kayong tatlo. Hindi mo naman ako binigyan eh. Sige, i-add mo ako. Ako na lang i-add mo tapos ano, bigyan mo ako. Gagawa din ako para sa inyo. Para sa'yo. Wala akong sinabi sa'yo. Sino ba yung sinabihan ko nun? Sinsya na baka hindi ikaw yun. Si Kaloy ata yun. Si Kaloy siguro yun. Oy. May harang ba ako? May paharangan nyo naman ako eh. May harang na ako oh. May nakita ako dito. Nakita ko. Ayan. Ayan yung messenger ko. Screenshot mo. Kita mo na. May harang ako by wire. O bakit hindi mo ako pinaharangan? Parangan mo ako eh. I-play ko yung mga ano, maliliit mong video, i-play ko yun tapos paharangan kita. Para makadagdag ka ng ano. Kaya magkano ko. Yep. Bukas kasi gagawa din ako eh. Gagawa din kasi ako ng ano. Mag-i-edit ako. Kailangan ko ipasa yun. Nakakahiya na kay yan. Tapos hindi ko man in-upload. Part 2 kasi yung dahil yung una, haba na. Hindi ko nilagay lahat.
ka pa tulog? Anong oras na pa? Alas 10 na. Gising pa talaga. Si Kuya siya hindi nag-ano. Hindi nag-live. Nicola Vizera, Tromel Road Vlog. Thank you for coming. Good morning. Walang harang. Walang harang na naman. Meron na yan. Hindi pa lang yan. Nagkataon lang pagpasok mo. Minsan kasi wala yan pag pumaan. Itels, andyan ka pa? Maulan pa ba sa Pinas? Maulan pa dyan, Romel?
Mahaba ba? Sabi mo wala eh. Haba din ang karang mo ay. Sa guardhouse pa. Ano yun tay? Big love shout out Mia family. Thank you for coming. Big love shout out tayo Restauro Ignacio. Good morning po. Good morning sa inyong lahat. Salamat sa pagbisita. Saan to is in Santa Rosa, Laguna. Wow, dami pang regalo. Nakakalimutan niyo ako tamsakan daw. Grabe sila, makalimutin na. Ngayon lang ako tay. Kararating. Katatapos lang po. Ngayon lang ako umakyat. Ngayon lang ako nag-umpisa. Ayan, sabi ni Romel, wag niyo daw kalimutan tamsakan si host. Ayan, may premiere si Ma'am Nelia. Patusok-tusok tayo dyan. Ay, hindi ko pa ba ito natusukan? Natusukan ko na ito ah. Nakaano na siya, naka-block. Ayun nga, naka-block na siya.
Big love shout out Alberto Villesa. Thank you for coming. Salamat sa thumbs up. Yun ang hirap pag lumalabas, no? Naabutan ng harang. Si ano, hindi nga ako pinaharangan. Pumasok lang, walang ay, hindi pinaharangan ko. Alberto, hindi ka nakaharang sa akin. Ayan, Romel Road Vlog, Tama Sakdan, Tyrosauro. Ano, Itils? Hindi ka nakapunta sa ano? Sa premiere ni tatay? Ako nga, inopin ko agad yung ano eh. Kasi alam kong baka makalimutan pa tapos ano, malit ako. Ayan, good morning, ano, Jack Allen. Thank you for coming. Binharangan mo ako, Jack Allen. Bago pumasok, kailangan may ano, may pass. Grabe yun ah. Namiss talaga. Isang araw lang. Marami kang namingwit. Pahingi naman kami pang ano lang, pang ihaw-ihaw. Pang ihaw-ihaw. Pang ano mo lang ba, Hitels, pang sinog ba. Ayan, thank you mamang driver sa paharang mo dyan. Salamat. Ano? Nawala agad yung ano mo? Nakagraduate ka ng grade 4? Hindi ka na shoutout, Voltaire Junior. Dali lang, wala ka pang jacket ata eh. Ayan. Bigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na ano. Junior. Ano to? Ganun ka kalakas. Ako lang mahina sa'yo, di ba? Yan. Nagmamaritis ka na naman eh.
Ilan ka na naman ngayon, ano, Ethel? Bumalik ka ulit ng grade 3. Lagi mo ganyan lang. Ganyan. Hindi ka pa nakaka-500. Bigyan lang shoutout Workout Academy London. Oh, 377 pa lang. Tagal na ng sag. Sige lang, Ma'am Nelia. Salamat po sa pabigyan mo dyan. Mamang driver, ano yung ano mo? Pa mo yung bahay mo para ano mo, baka mayroon kang patatagsakan kapagugan. Gold Tire Junior, sino to? Ano? Sa'yo to, ano? Mamang driver? Sino to? Ano? Kuya, ano ato to eh? Sirap eh. Kuya Rinaldo, ikaw ba to? Big love shout out in LG Vlogs. Thank you for coming. Good morning. Ikaw na naman to, Kuya Rinaldo. Walang putok. Ikaw to. Hindi ko bigyan ng jacket. Tanggalan ko yan. Oy. Charot. So, ata yan eh. Ano host? Ano yun? Ano yun? Ang lakas? O ang ano? Nagdikit ka agad ka kay ano? Paalab-lab muna tayo sa nakapin para mag-mix tayo. Yalla, yalla. Pamilod vlog dan. Are you sure? Hmm? 1K ako. Ayutin mo. 10 na lang kulang para maka 1K ka. Saan yun? 1K ka dyan. TikTok pa more. Pinakalar mo na talaga yung TikTok ka. Galing mag-TikTok, oy. Sana all. Ana, ana.
Wala akong barya. Wala akong barya sa sinasabi mo. Walang pang sukli. Namuhuni na lang si host, lalong gumanda. Eh, wow. Sana ganda kasi. Big love shout out, Biotic Free Tips. Thank you for coming. Good morning po. Ayan, dahil na kayo. Meron ka, kami trainer si ano, yeah. Ah, ayan, pabisita naman tayo kay Ma'am Nelia, ano, trainer. Patamsak at padikit kung hindi padikit. O pag nakakuran. Sana all masipag. Sarap isama si host sa TikTok. Ay, hindi naman ako marunong yan mag-TikTok. Kaya nga wala akong TikTok eh. Hindi ako marunong mag-TikTok. Marunong ako mag-TikTok. Ay, marami akong followers doon. Mga Indiano. Big love shout out, Tito Felby Babes. Thank you for coming. Nasa harang pa daw siya. Big love shout out to Kuya Rinaldo Serapin. Thank you for coming. Salamat sa tamsak. Walang harang. Kulang pa, walang harang. Harang pa po. Okay na ba yung TikTok ko, host? Oo, ang galing mo nga eh. Kaka-ingit nga, ang galing-galing mag-TikTok ko eh. Ilan na ba yung followers ko doon? Ay, sayang dito, wala nga ako, hindi ako nag-stream yard kasi ano, naglolo ko, walang harang. Kagabi nag-stream yard ako, walang harang. Hindi ako nag-stream yard na, nag-direct na ako. Ayan, patusok na video. Ala nga, bakit? Ala nga, bakit? Anong ala nga, bakit? May $7 na ako sa TikTok. Mauna pa yata tumahod kasi sa YT. Bakit naman? Hindi mo kasi yung YT mo, pinapabayaan mo na kasi. Wow, sana also pina-followers ko. Sana all. Oh. Ano, $15 sa YT? $10 pa lang yung ano mo, YT. Simula nung umpisa ka naman, oy. Wow, congrats sa akin na hindi na lapit na eh. Panay kasi yung ano sa iyo eh. Bernardo, panay, ano ba yan? Lapit na yan. Kaya nagpapa ng bahay si ano, Sir Bariotic, paano naman tayo, palabda, bakit hindi pa kayo, ano, marami kasi ka nabubudol kaya ganyan. Kawawa naman yung walang mabudol. Sabay. Cherry blossom. Ano to tita, yung ano mo to?
Premiere ka ulit? Hindi ko ito nakita ah. Kailan ba? 18 hours pa lang. Busy ako siguro nito. Hindi ako naka-open edit. Hindi ko nakita. Dami sa'yo. Naputol ko. Low power. Ito. Magpapasaway na naman yung net ko, oy. Malapit na na itong mamatay na naman. Big love shout out. Mayonnaise, thank you for coming. Ang ganda naman ang mga ano doon. Cherry blossom yan. Ito pa ba? Big love shout out, Artie Rhodes. Thank you for coming. Good morning. Ayan, may jacket ka na. Ay, saan pa pala ito? Saan pa pala yung ano? Artie Rhodes, baba po kayo ng bahay. May jacket na kayo.
Bilisan mo na kayo dyan. Isa-isahin ko yan. Bisitahin yung mga penguin. Nahin ko muna yung nasa taas. Karin, asa na yung ano mo, bahay mo? Saan nagpunta yun? Wala na. Bababa ulit, minsan ka pa ba? Kakalin, andyan ka pa? Sa- Baba mo yung ano, sabi ko sa'yo, baba mo yung ano mo para
Bakit naka-turn off to ano? Kakalin yung ano mo. Naka-turn off ka. Turn off comment. Yan, pindan kanina daw. Yan, mabalikan kayo dyan, ha? Hina voice ko, grabe to kanina. Ang lakas ng voice ko, hindi mo kasi ako narinig. Takot lang eh. Big love shout out, Vlogger Boy TV. Thank you for coming. Good morning sa'yo, ambot duwan sa'yo, ambot sa'yo. Ambot sa'yo, Jakalin. Hina busis ko. Hina ba busis ko? Grabe naman to eh. Mayot ka. Ay, naka. Yung mga binababa ko, kung pwede, dikitan nyo ng main kasi babalikan kayo ng main. Yun ang ibakas nyo rin, yung main. Ayan. Main to main kasi yung gusto nila. Kaya, kung gusto nyo main ang idikit nyo para balikan kayo. Loading ka pa, my God. Sinsya na. Hindi ako may hawak ng wifi. Loading pa, loading.
Yung bahay ni Tatay, Tyrosauro Ignacio, yung binaba ko, mayroon akong binaba dyan. Nakaandyan pa. Ito oh, nauuna. Arky Roads, andyan ka pa ba? Baba kayo ng bahay. Oh, ito. Arky Roads. Uy, huwag mong pasaway dyan. Ako, nagbibisita ng mga bahay nila. Guys, palablag kay Philby Babes. Lablabin niyo si Tita Philby Babes. Ano yan? Nag-aayuda yan. Nagla-live din yan. Walang boses, Tita. Hindi mo marinig. Baka nakamute ka, Tita. Baka nakamute ka. Malakas na to eh.
Big love, shout out, Ma'am Rose Vlog. Thank you for coming. Good morning po. Kumusta? Pauwi ka na? Oo, nagising. Nagising ka pa lang. Ganyan pala, Biit. Dapat halikan mo, Mike. Kailangan malapit ata eh. Ayan, padikit kay Voltaire. Di ba niya tita na maangat yung ano mo eh, yung tamsak mo? Tamsak ako, hindi naman umaangat. Saglit ng Asmer, bigyan kita Asmer. Bigyan kita Ayoda. Oh, wait lang ha. Grabe naman to, sapit yung isa na nasa kilikili naman yung isa. Ano naman yun? Saway talaga to, oy. Ilan pa ba Asmer yung kulang nito? Para maka-3K ka.
na-learn. Ayan, Ma'am Rose, dyan daw si ano sa'yo, Volter. Pakipatin ko lang ito. Ano na naman yung Jacqueline? Ano bang pinagsasabi mo dyan? Yan pag nag-LS. Pag graduatein ka ng grade 4. Tita, kailan ba yung LS mo? Pahingi ako ayuda para kay Itels. Random dance of place sa premiere mo. Ano pa rin siya? Ayan, Walter, dikit na daw si Ma'am Rose sa'yo. Walter, ayan, congrats. Tricky ka na. Sana all. Sana all, tricky na. Ah, Jacqueline, maidikit ako sa'yo pa, ha? Pawanti kita. Charot. Pawanti. Dito na nga eh. Dito na nga inaayudahan na nga kita eh. Ano pa ba? Ano pa ba gusto mo? Galing talaga ni Jacqueline mag-tiktoy.
sakali na umikot ka na. Tama na yan. Ikot sa bahay mo. Kaway. Baba na kita, oy. Palitan na kita, palitan. Yun bang next kay ano? Naalam. Kapadikit ano kay Rose? Ang laki na pala ng bahay nitong si Baliling. Baliling Adventure. Init. Sige lang, Tay. Kala ko si Diwo yung ano niya, premiere ngayong ano, umaga. Sino nag-ano sa'yo? Sino nagdikit? Sinong dinikitan mo? Susuklian ka niyan. Basta nagbakas ka doon sa bahay. Nagbakas ka ba? Magbakas ka lang. Si Tita Pelby, magbakas ka lang kay Tita Pelby kasi nasa work siya. Eh, mamang driver, si Ethel, alam mo ba kung bigyan mo nga siya ng ayuda? May pang-ayuda ka ba dyan? Bigyan mo nga si ano, Ethel. Idikit mo lahat yung ano mo dyan, yung nandyan. Bakas ka dyan. Balikan mo na ngayon. Yung main mo, dikitan mo siya sa main mo. Hindi yung ano mo lang, alagad, pang support lang yan. Dikitan mo rin sa main mo para ano magkita kayo.
Mega love shoutout, that's TV channel. Thank you for coming. Good morning sa'yo. Wala na nakapin, no? Laki pa naman itong bahay nito. Tap ko muna yung ayuda. Wala na yung nakapin eh. Tara ako sa iba. Yung main mo daw, oy, mamang driver, oy, pasaway. Bakit ka nag-ano sa main mo, magdikit? Huwag kang mag-ano sa main mo. Ako nga, yung ginagamit kong pandikit, kahit marami akong alagad, hindi ako gumagamit ng alagad ko. Ginagamit ko talaga yung main ko. Kahit anong ingat mo pa dyan, basta maglagas si Lolo, talaga maglalagas talaga yan. Hindi daw siya ninja, kaya wag mo siyang suklian ng ninja, oy. Correct. Hindi daw siya ninja, kaya wag mo siyang suklian ng ninja. Kung ninja yung dinikit niya, ninja din yung dikit mo, di ba? Yun. Kuya Rinaldo, pahingi nga ayuda para kay Ethels. Marami ka bang pa-ayuda dyan? Ay nako, kuya, ano. Ay, nag-drive ka pala. Kala ko. Guys, pabisita naman tayo kay Dad's bahay. Pa-view naman kung ano na kayo, kung dikit. Pag hindi pa kayo dikit, dikitan nyo na. Ayan, binaba ko yung kay Dad's TV channel bahay. Pabisit naman, pabisita. Ano kayang nangyari kay Kuya Xiao? Hindi siya hindi siya naka-live. Ano nangyari sa taong to? Sabi niya mag-live daw siya. Hindi naman nag-live. Pabisita naman Kuya Xiao, bagong upload. Ay nako, binigay ko na lahat sa iyo. Baka gusto mo pa YT YT pati puso ko kunin mo pa, my God.
Ethel, single ka pa ba? Type ka siguro ni ano, ni mamang driver. Ayan, sabi ni tatay, go go Ethels, nasa tabi mo lang ako. Ay, nako. Double na daw. Nako, sayang. Sayang, double na pala. Wala ka ng pag-asa, ano. Mamang driver. Ay, nako, sana yun. Bumili. Mahal nga paninda mo, bumili ko sa'yo. Ayaw mo pa magpatawad. I mean, magpatawad. We, hindi nga. Pumunta ka talaga kay Ethels, nagkita kayo. O nakita mo lang siya dahil nagtitinda siya dyan saan. Na-miss ko na yung ano, quick-quick. Quick-quick ba yun? Sarap kaya yun. Yung itlog na ano, lagyan ng, lalo na yung pugo. Sarap yung pugo, oy. Adobo. Pwede namang trip. Pwede din. Gawin mong trip. Tapat yan si Ethels, tapat. Tapat ang pag-ibig ko. Di ba, Ethels? At hindi ito magbabago. Ay, nako, pag may tumuwad, ibig sabihin ikaw yun. Nako. Tumuwad. Tumawad. Ano Ethels, tumuwad? Tumawad. Uy. Grabe. Grabe naman Ethels yung ano mo dyan. Oy, tumuwad talaga. Tumawad. Saan ka ba, ano? Ay, sa ano, nasa Quezon ka, di ba, ano, Ethels? Nasa ano yan si Mamang Driver? Saan ka pa, Mamang Driver? Saan ka pala sa Maynila? Sa ano ka siguro? Sa ba yun? Angeles ba yun? Kasi si Ethels nasa ano yun? Nasa Quezon. Right, Ethels? Sa Quezon ka?
Ay, nandiyan daw siya sa may ano, sa may LTO. Daming LTO dyan sa ano ah. Daming LTO sa Maynila. Maligaw yan si ano, si mamang driver. Ma'am Rose, asa na yung bahay mo pala? Ay, ito ngayon kay Ma'am Rose bahay. Hindi ko pa nakabisita. Ay, na, ano ko na pala ito, Ma'am Rose? Ay, 7 na lang kulang, Ma'am Rose. Mag-ano ka na? Mag 500. Di ba 500 ka na noon? Nako, nilagas na naman ni Lolo. 500 na yun siya, oy. Nilagas na naman. Miguel, love shout out, Kuya Wing. Thank you for coming. Salamat sa tamsak. Salamat, Vlogger Boy, sa palike mo kay, ano, Tita Pelty. Ano ko nga pala si, ano, Ma'am Rose. Sabihin natin si Ma'am Rose para maka 500. Miguel, love shout out, Kuya Shout. Thank you for coming. Good morning po. Anong kararating mo lang? Kumusta naman? Kumusta? Palablab naman tayo sa nakapin. Kakauwi mo lang. Sige po, babalang bahay. Ay, bahay mo. I-play ko tong ano, video mo. Guys, padikit naman tayo dyan sa nakapin. Baka hindi pa kayo dikit. Magpakas lang kayo, nagpapalik yan siya. Andyan lang yan, nagbibidyo-bidyo. Baka kumakain pa. Ang oras na ba ngayon? Baka tulog na. Yun lang. OMG. Yung ano niya.
Skittles. Ingat ka. Baka na naman si ano. Matulog na to. Salamat, vlogger boy. Baka may gagawin ka, pwede kang ano.
Pwede nyo akong iwan, baka may gagawin kayo. Sana all. Naikot pa ba? Sige, sige, Dewo. Salamat. Pagdaan. Miguel of shoutout, bumoto na Miss Official. Thank you for coming. Saglit na, bigyan kita ng jacket. May jacket na po kayo. Baba lang po ng bahay. Salamat sa pagbisita.
Yan, palagdag naman tayo. Sino nandyan? Palagdag tayo kay Bungoton Official. Itulyukan. Nakakain ako niyan. Tulyukan. Kasi yung dyan, hindi ka pwedeng, pag may tira ka, hindi mo pwedeng dalhin. Ubusin mo talaga. Yan, tikitan niyo si Bungoton. Bigyan kita ayuda ha, Bungoton. Ay, naka-live pala si Kuya Xiao. Para kung hindi siya magla-live. Magla-live pala siya. Thank you, Bungoton Official. Kaway ka naman sila niyan. Ha, hina ba? Hina pa ba boses ko? Ano na to Naka-loudspeak na yan Mahina pa ba? Dapat nito lang D8. Lumapit talaga sa mic. Hina talaga boses ko. Salamat po. BG host, busy. Sige tay, Rosaro, sige po. Salamat sa pa-BG mo. Pwede niyo po akong iwan, baka
Baka hindi nyo kayang humawak ng phone. Okay lang po. Dobling ayuda po to, ano, Sir Bungoton, may harang pa. May harang pa siya, may saging ka pa. O, saan ka pa? Bibili ako ng materials para sa bahay. Ay, wow. Maggawa kayo ng bahay mo. Sabi ka naman, ano, may pakigul. Grabe yung alagad mo, ah. Guwapo sila, bumotan sila. Grabe yung mga pangalan, oy. Kubo pa lang. Kubo pa lang yan. Ay, gawa kayo ng bahay kubo-kubo. Pwede din, pahingahan sa labas. Pag nainitan sa loob ng bahay. Maganda yung kasi ngayong magsa-summer na. Maganda yun maggawa ng ano, ng kubo-kubo pa sa labas ng bahay. Yung ano lang, yung pahingahan lang ba? Kasi pag doon sa bahay, mainit. Sobrang ano, yung hangin hindi makapasok. Maganda magawa ng ano, yung bahay ng kubo-kubo. Yung open lang siya. Meron kami din yan, ano, nasa may tabing dagat talaga. Ang sarap doon magpahinga, oy. Nakakatulog ka talaga kasi ano, fresh yung hangin. Hindi mo na kailangan gumamit ng electric fan. Nag-aano ka na lang, magsasawa sa hangin. Taga-Antipolo ka ba, ano, Sir Bungoton? Mura yan, 70 lang. Mayroong ano, mayroong 200 plus na, 250 ata yun, 220. Yung interview-kan sa ano. Pero sa mall yun, masarap yun, saka maraming ano din doon. Iba-ibang luto.
Hindi nga, hindi mo ako naririnig. Baka nakamute ka. Malakas na kaya yung boses ko dito. Sisigaw na ako. Paluin ako ni Lolo. Baka mapalo ako ni Lolo nito. Sobrang lakas ng boses ko. Malakas na nga eh. Ayun, naka 2 hours na ako. Pwede lang mag-end. Sabay. Hindi ka kabate. Nakamute ka kasi. Ba't hindi ka pa gumagalaw? Ilan na ba yung nalagay ko? Tamchak, tamchak. Tamchakan ko muna si Ana. Kaya, ciao. Sana siya? Pag gumagalaw, oy. Tigang, sinong tigang? Tigang sila. Grabe, may ano yan, may pinaparinggan. May pinaparinggan yung tigang na yan, ah. Sige, sige, tay. Kahit hindi na, tay. Okay lang, tay, oy. Mag-in rin naman ako. Tapusin ko lang si Sir Bungoton, yung nakapin. Mag-end na rin ako. Ay, punta ako kay kay Kuya Xiao. Naka-live si Kuya Xiao. Kasi din yung trabaho niya panggabi. Kararating lang niya. Salamat, Dad, sa Festi. Kaya Bungoton, mabagal lang kasi may pa siya, may harang pa yung mo. Nagpapaharang pa ako para double yung yung ayuda ko sa'yo. Para double yung pang-ayuda ko sa'yo, di ba? May paharang pa, may saging pa. Ganon ako mag-ayuda. Kompleto. Ayan, gumalaw ka na. Salpakan pa ba? Oo, okay na. Huwag natin ito, upusin. Baka upusin ni Lolo. Maganda yun, may pang-snack lang si Lolo. May pang-snack. Mag-aalmusal kasi ngayon si Lolo. Pagising, ay mag-aalmusal yun.
Tawa siya. Totoo naman eh. May pang-almusal yun. Nasa Pinas ka ba, Sir Bungoton? Nasa Pinas ka ngayon? 7 hours pa lang to, ah. Busy? Sige, sige, busy ka. Busy ka? Ano dinideliver mo? Nasa bukid. Sa bukid. Yung ginagawa ko sa bukid, oy. Muslim ka? Interview pa more. Landre. Parang kasing Muslim. Muslim ka? Parang Muslim ka ba? Taga, taga Mindanao? Mag-end na ako, mag-end.
Kaya magpunta ako kay ano, Kuya Xiao. Ayan, maraming salamat sa inyo, Team Korea. Mag-end na po ako, Tay. Kaya may pupuntahan pa ako. Gagala. Gagala pa ako. Mangingisda ako, Tay. Kaya hindi ako nakapangisda kanina umaga pa. Ngayong araw, tapos kapon, hindi ako nakapangisda. Ano lang yan? Ayuda lang yung, ano, ayuda lang mga yun eh. Nilalagas niya ni Lolo. Kaya ano, yung mangingisda ako. Mangingisda ako ng mga min. Gusto ko yung min. Para hindi ano, malagas. Sige, bye-bye. Mag-ano kay, ay, mag-ano ako mag-end. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Sir Bunguton, salamat sa iyo ha. Salamat sa ayuda mo. Ayan, 5 na lang kasi yung kulang niya para mag 540. Baka, yun. Salamat sa ayuda. Yan, salamat ay. Salamat Dads, Vlogger, Diwo Random. Salamat, Team Korea. Ayan, mag-end na po ako kay maggagala. Hindi kayo sasama sa akin. Gagala ako, gagala. Kaso hindi pa ako makakadikit sa minko. Hindi pa ako makakadikit sa minko, kakaano ko lang. Yung isang MG mo na gagamitin ko. Yung yung 39 yung subscriber. Gagamitin ko. Etels! Andyan ka pa, Etels? Ano yung tinda mo ngayon, Tels? Nakakamiss naman yung tinda mo, Etels. Gusto ko nang kumain yan. Namimiss ko na yung yung quick-quick. Quick-quick. Aswang. Yung pogo, gawa mo ako, Etels, ha, pag uwi ko. Gusto ko yung maliliit na itlog yung yung pogo ba. Gusto ko yun. Sige tay, mag-end na po ako tay. Sige lang tay, kayo magtrabaho. Salamat sa pag-support. Etels, mag-end na ako Etels. Punta tayo Etels. Sama ka sa akin Etels. Dinikitan mo ba si si Kuya Xiao? Etels, dinikitan mo ba si Kuya Xiao? Puntahan mo si Kuya Xiao, punta ka doon. Para bigyan ka ng ayuda. May pang-ayuda kasi yun. Puntahan mo siya. Asa na ba yung bahay niya, oy? Dali lang. Ibaba ko yung bahay niya, tapos puntahan mo siya. Pumunta ka sa kanya. Di ba na yan siya? Di ba ka na sa kanya? Dikit na. Yan, kunin ko lang yung niya, yung length. Saglit lang, baka paluin ako ni Lola. Yung alagad ko pala, ko. Saglit. Yung alagad ko, ko sa kanya. Ikukuha ko ng length.
Mag-end na kasi ako kay mag-ano din ako yung mag-edit. May upload kasi ako, may pre-premiere. Ayan, Itels, punta ka dito sa binaba ko. Ayan siya, oh. Puntahan mo si Kuya Xiao, naka-live ngayon. Para bigyan ka ng ayuda, ka 400. Yan yung binaba ko, Itels. Hindi ko pala nalagyan ang pangalan mo, eh. Puntahan mo si Kuya Xiao. Pupunta din ako mamaya-maya. Lang ako, mag-edit. Squat na rin dito, oh. Tulugan na naman. Sige po, maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Itels, narinig mo ako? Itels, sagot naman. Hindi siya sumagot. Hindi niya ako naririnig. Itels, naririnig mo ako? Hindi. Dads, vlogger boy, busy kayo? Pwede kayong pumunta sa binaba ko, oh. Itong binaba ko. Pwede kayong pumunta. Mag-end na ako. Tapos, kung gusto niyo pumunta doon sa kanya, hingian niyo ng ayuda yun. Sabihin niyo from MG Waray. Sabihin niyo na galing kayo dito sa akin. Pinasugod kayo. Na-busy si Itels. Hindi kasi papasok, paano na siguro yun, paalis na, papunta na sa niya, pagtinda. Sige, tay. Sige, tay, babay na tay. Babay na sa inyong lahat dyan. Mag-enta po ako. Sige, salamat. Salamat sa inyong lahat dyan. Bye. Bye-bye. Bye. Ayan, ingat kayo. God bless everyone. Bye. Maraming salamat. Ayan, MG Waray Vlog, signing out. Bye.